parang jojowain o totropahin. Wow. Pero this time, dahil ang inyong bagong single ay entitled Di Na Pwede, gagawin natin siyang pwede and hindi pwede. Di na Ganun lang. Okay, papalitan lang natin. Or di na pwede. Di na pwede na lang para talagang bugbugin natin yung inyong single. Okay. Pwede. Pwede, Chong. Pwede. Dude. Pwede. Talaga. Type mo si Dua. Crush ko yan eh. Oo. Sobrang talented Ganda, ni Dua. Oo. Di na pwede. Bakit? Baka dumugo ilong ko eh. English? Mag-English? Kasi ito si Kamakata, no? Hindi mo ma-express yung feelings mo. Tagalog ako eh. Purong Tagalog ako tapos kakausapin niya ako ng English. Baka mag-away kami. Pwede. Pwede. Kasi, type mo ba si, Ariane? Cute kaya niya, tapos galing niya pa sumulat ng mga... Naku, hindi ko po kilala yung sino. Wait! Ano ba? Blackpink! Blackpink. Blackpink! Si Lisa! Di na po pwede. Di na pwede. Bakit? Si Jennie po yung type ko po. Yun! Oh, Juicy Paklo mo! Pwede. Ayun yung Pwede. pinaka ko sana. Black. Anong Blackpink song ang paborito mo? Yung ice cream. Kasama nila si si Lila. Selena. Selena. Yun. Oo naman po. Pwede. Pwede. Type mo yung I beauty love niya. the way. Yes, mo. Ano Type ka ba ba yung yan eh? kanina? Ano yung tiniktok? Eugene TikTokers talaga si Eugene. Ginawa Bagay na lang may presentasyon, may information Maganda po. number. Beauty queen po natin. Yes. Julia Barreto. Siguro hindi na pwede. Kasi, Kasi gusto ko si Liza Soberano. Si Julia, maganda naman po talaga siya. oo. Diba? Pero siyempre, meron po talaga akong may gusto talaga ako doon kay Liza. Naman. O, mag-hello ka nga kay Liza. Sige nga, baka mapanood nito. Hi Liza, sana isang beses makasama ka namin sa music video. Di na pwede. Why? Wala tayong palag kay Daniel eh. Iba eh. Padilla yan eh. Ivana Alawi. Pwede. Pwede. Pwede Type na po. type. Type na type. Nung badyaw siya. Ganda niya doon. Sa vlog. Sa vlog. Sa vlog. Masa'yo. Alyomi, Ivana. Pwede rin po. Pwedeng. Sa panlabas po na anyo ni Ivana, maganda na po. Pati yung kalooban. Oban. So, nanonood ka din ng vlogs ni Ivana. Wow. Alright, thank you guys sa inyo Makata. Dahil talaga naman napakipalakpakan namin dyan sa likod. Thank you so much. Always your number one SM radio station.